station of the venue for personal belongings. For guests needing assistance such as wheelchair, we advise to decline that using the forward. Hi. Ito nga makita. Mga viewers natin dyan. I-post ko yun sa YouTube. Kapan lang kami. Wow. Here na kami sa Urban Inisari. may yung closet, may TV, tsaka may bed. Magkita pa yung CR. Wow! Ano to? May shower. Kaso lang basa. Tsaka... Hello! Wala ka cute na room niya. Wow! Kita ni Bea. Kahit saan, masakita ni Bea. Gawin ko yung pagkain. Oh boy! Reggie boy! Yay! Reggie! Sige daw, Red. Sige daw. Kapoy na sila. Okay ka na? New Sabi ko, okay ka na? Ay, kidding. Si Casey, walang nabili. Yay! Oh, hindi ka pala naliligo. Toothpaste paligo. Morning, Case. Diyo, kaya pa din. Wala man difference. Ipakita ko. Wow, mascara. So, Mashy ka? Medyo. Wait lang, magtaas ako. Kamusta ang Iloilo, Sam?
Nela. Ulit. Ulit. Ang car. Okay. Thank you. Masarap? Hindi masyado. Kaya pa talaga. Awkward. Oo, masyadong lapit. Masaya ka? Masaya ako. Kanina meron tayo dito. Ikaw. Happy pa! Happy five! Pagyalan ako. Yay! Tita, ma-hi ka sa YouTube, ha? Mag-hi ka sa tita. Para makita face. Oy, nasa Happy Farm kami. Dito. Kita na din ba? Bea, kita, for so many years na nag-iwag, hindi ako nakalakad ng ganito, no? Oh, just for you, you know? Hey! Disneyland. Disneyland kami ngayon. Nandito kami ngayon sa Hong Kong. Ang series speed control natin, di ba? Change the color niyan. Nagtagay siya mag-change. Pink green. Pink green right. Yes naman talaga mga kaibigan. Ayun na po, pink green na po siya. Bati ko pala nanay ko. Sa YouTube na po. Yes. Very boy. Ano po mga kaibigan, yung Ferris wheel, oh. Different color. Yeah. Oh! We are now in the square. In the square
Yes, naman talaga. Sa Butotan tayo ngayon. Mga 5,000 miles away from Davao. 5,000 sure ka. Ibang bansa na yun.